Grabe, sobrang laki. Wow! Balat! Welcome back mga studio to another video. For today's episode po, nag-crave ako ng lechon skin or balat ng lechon. Talagang isang halos buong lechon to mga studio na balat. Grabe, sobrang laki. Sobrang laki mga studio. Sa tuwing makain kasi tayo sa mga pesta, sa mga birthday, kunti lang kain natin kasi maraming bisita. Kaya ito na, pangtagbaw gining kaon na. Nga panit sa lechon lang. Paris, mayroong puso at saka sausawan ko mayroong Mang Tomas at saka pinakurat. Shoutout pala tayo maya mga studio. So tara, hindi natin patatagalin to. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Ngaon nyo, nakoy coke dere. Bidugay ni ko kay inom coke mang. Sobra 10 days na. So tara. Grabe, parang armor yung ano. Laki mo. Loh, ang liki mo mo. Ngaon nyo, mga studio. Grabe, sobrang laki. Ang crispy po. The best part ng lechon. Grabe. Uyong. Sharo, diligid ka matagbaw, anak pa? This time ko makain na ganito kadami. Usok mo na. Yan yung best na pamaris ng lechon. Yung puso. Ditugnaw na ron ang lechon pang kaya wala na siya'y panit. Joke to. Joke to joke. Ang sarap to na guys.
Nakain ako ng rice tuwing mukbang. Walang mukbang. Walang rice. Duwain ko, ma'am. Okay. Wow. Ngunit na kutsilyo niyan. Grabe ka lang niya. Hmm. Hindi mo pwede nunukin agad to kasi parang gases, oh. Baka masangit sa tutulong. Bagong luto talaga pang. Crispy pa kayo. Thank you, Suki. Adam, Boss Joel, thank you. Thank you so much, sir. Sa hindi mo tagbaw, no? Na part niya, dili crispy, ha? Di crispy ba? Kaya pin. Ano pa yung unod na apil? Crispy only, palisin niyo. Dami kong nasubukan sa bucket list ko. Ang dami mo nang kain.
Hmm. Hindi ka gitilo raman. Ano may part? Hindi. Crispy. Crispy po. Mo din nila sa scoop man. Lami eh. Ito sa ubita na kay gahit kayo doon. So apil ang inani mo no? Mura siya. Kanit aw ka ng unod nga ko ano. Ano lang sa inyo. Gahit eh. Hindi siya crispy. May part na. Grabe, crispy yung aso siya. Sakdo na hapit. Nagian yung tubig ha. Dahil ang bang. Last bite.
Grabe, naubos mo talaga isang buong skin ng lechon. Gusto sa sapon eh. Di pwede ito nun dito eh. Sama na. Masangit sa ito nila, no? Dugay ito nun. Panalong mga studio. Tebing satisfied. Lechon skin. Shoutout muna tayo. Shoutout kay Jeff Floyd sa Bacan, Tago. Shoutout Dagaw. Salamat sa suporta. Shoutout kay Ma'am Imelda Patinio. Buhay OFW Brunei. Renato Chirigin from Bataan City. Simply Rain. Shoutout po. Rainsky Boy Vlog. Juna Bacaro from Dapitan, Cordoba. Silingan. Shoutout din kay Pandiling Family TV from Cagayan. Shoutout Michael Louis Fabulas. Shoutout Carmen Catolico from Daly City, California. Shoutout GFB Club. At ang last po, shoutout Luyas Mix Vlog. Maraming salamat mga studio sa panood sa episode na ito. Kita-kits sa susunod na video. Bye-bye!